Ang long-term investing ay hindi lamang ito sa pagbili ngayon and antayin mo lamang lumago ang iyong mga stocks na binili. It's all about the philosophy and commitment to grow your wealth over the extended period. Ang pinaka-core principle is to focus on the long-term potential of investments in avoiding the temptation to react on short-term market fluctuation. This strategy can be incredibly rewarding. Ang long-term investing is all about patience, discipline, and making informed decisions. Kung nandito ka sa channel na to at gusto mong kumita kinabukasan ng 100%, 50%, itong channel na to ay hindi para sa'yo. But rather, ang channel na to is all about growing our wealth steadily over time. Sa video na to, ibabahagi ko sa inyo yung mga case strategies kung paano ako natulungan maipalago ang aking mga investment dito sa ating merkado. Kaya napaka-importante na kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, huwag ka muna mag-subscribe, tapusin mo itong video na to, ay kapag meron kang natutunan na value dito sa video na to, doon ka pa lamang mag-subscribe. Ang unang case strategy kung paano ako natulungan mapalago ang aking investment is all about diversification. Now guys, kung titignan natin sa mga successful company today dito sa ating merkado, ay meron din sila mga multiple source of income. So the best example here is DMC. Ang DMC ay mayroong mga pinagkukunan ng revenue sa mining, power generation, real estate development, construction, and many source of revenue. Sa pamamagitan nito, nababawasan yung risk of volatility ng bawat segment ng kanilang pinagkukunan ng revenue. So sa atin naman as an individual investor, napaka-importante ng diversification sa ating mga portfolio na hinahawakan. Kasi dito mami-minimize natin yung risk of volatility sa ating merkado. Alam naman natin ang volatility ng stocks compare sa bond, compare sa real estate, compare sa ibang asset classes ay mas mataas. Kaya napaka-importante ng diversification. To give you a real example, today in my individual stock portfolio, I have 35 stocks na kumpanya. At iba't ibang industries ito nakapaloob. Bakit? Kasi gusto kong ma-minimize yung risk of volatility dito sa ating merkado. Now to give you a real example kung bakit napaka-importante ng diversification and also multiple source of income, at the best example nito ay during the pandemic days, kung isa ka sa mga tao na nawalan ng trabaho, what if isang source lamang ang pinagkukunan mo ng income e natanggal ka sa trabaho, it's very hard na makabangon during that time kasi ang hirap makaharap ng trabaho. And napaka-importante during that time na meron kang mailapag na pagkain sa pagkainan. Now to give you a real example, ako ay in-interview ng CEO ng Dragonfly na si Sir Giancarlo Lim. And dito, nilagay ko yung aking mga source of income. So nandiyan yung construction, investment, so kasama nandiyan yung FM ETF and individual stocks na meron ako today, resort, Copra, real estate, content creation, and also affiliate marketing. Anong masasabi mo percentage ng income mo ngayon comes from sa business mo? And yung what part comes from sa investing? I have resort construction and real estate and sa content creation and also affiliate marketing. So overall of the, traditional business, I have 65% of that galing dyan. And 35% galing naman dyan sa stock investing na meron na pa. So I have FM ETF and traditional mga stocks, individual stocks. So yun. Would you say na yung mga business endeavors mo would not have been possible without investing? Yes, definitely. Kasi for me, habang nag-aaral ako, kung hindi ko ito nilagay sa investing, walang mangyayari. Walang mangyayari. Natutulog lang yung pera ko. Hindi lang natutulog eh. Over the long period of time, kung nilalagay ko lang ito sa, kunyari sa bangko, walang mangyayari. Hindi tutubo. So, investing is very, very important over the long period of time. Kasi kung titignan natin, kung nag-invest tayo sa ICT noong 2003, which is ang presyo lang noon, 3 pesos, kung nag-invest tayo ng 100,000 pesos, today, ang 100,000 mo, that's 1.3 million. Imagine mo sir, sa pagdating sa dividend investing, dividend din ng ICT, nagbibigay na siya ng 8.5 dividend. And kung
umpisa tayo noong 2003, that's around 300% the dividend yield kung ang average mo ay 3 pesos. So for that, wow, that's amazing over the long period of time. And alam mo ba, sabi ni Sir Rex Mendoza, ang average millionaire daw ay merong 7 source of income. So panoorin muna natin itong short clip na sinabi ni Sir Mendoza. I'll tell you, the common millionaire has 7. This is a fact. 7 streams of income. Okay, how many streams of income do you have? Do you have 7 now? Because that's the way to create 1 million and make it 10 million. When you say 7, you mean 7 businesses or 7 different asset classes? 7 different asset classes or businesses. As long as you get income from 7 different kinds of endeavors. Separate endeavors. So it can be a fixed income base, it can be a business, it can be a stock portfolio. As long as you get all of those 7 contributing to your kitty on a monthly basis, even if you have work, that salary, that's again another revenue creation model. So you put all of these, and on a monthly basis, you get inflows from all of them. It's easy to make your 10 million. Okay guys, ipopost na lang natin. So kung gusto mong panoorin yung buo, panoorin mo lang dito sa Stock Smarts. Itong taking 1 million to 10 million. Baka kasi makapiright tayo, no? Kaya napaka-importante as an individual na dapat mayroon din tayong multiple source of income. The number 2 case strategy na nakatulong sa akin para mapalago ang aking investment ay sa pamamagitan ng research and analysis. Before investing in any stocks, it is crucial to do your homework. Look into the company's financial health, management team, competitive position, and growth prospect. Understanding the fundamentals will help you to make informed decisions. And also use research tool like financial reports, and also you have to remember, knowledge is power when it comes to investing. Kaya naman create ko itong sites nito para makatulong sa mga gusto mag-invest dito sa ating merkado. Ito ay completely free. So ang gagawin mo lamang para mahanap o magkaroon ka ng research information, puntahan mo lamang itong stock review, and merong magpa-pop up na date na nakagaya nito. Ang gagawin mo lamang para i-research yung company na gusto mong reviewin, puntahan mo lamang ito, and then type mo lamang dito yung stock symbol ng gusto mong i-research. Now dito guys, sa research tool na ito, na andito yung stock highlights, financial highlights, dividend information. Dito guys, over the past 1992 until now, makikita mo yung dividend information ng kumpanya dito. So guys, itong research tool na ito lamang yung mayroong data na mayroon dito today para mag-track ng data ng dividend ng kumpanya. And also over the past 23 years, makikita mo dito yung returns ng kumpanya na nire-review mo. And also nandiyan din yung financial tab and KPIs ng kumpanya. Na kung gusto mong gamitin ito, yung magpa-pop up dyan guys na QR code, pwede siyang scan para ma-direct agad kayo dito sa website na ito. Ngayon guys, kung gusto mo naman ng alternative, itong sponsor ng video natin ay perfect para sa'yo. Itong Simply Wall Street ay ginawa para sa mga investor na gusto mag-invest dito sa ating merkado at para mabilis maintindihan stock information ng fundamentals ng kumpanya dito sa ating bansa. Not only that, itong Simply Wall Street, perfect din ito sa mga mayroong investment sa ibang country like US. In fact, all of the major exchanges dito sa ating mundo ay kino-cover ng Simply Wall Street. And also guys, ito ay trusted ng 6 million individual investor worldwide including me. So kung gusto mong gamitin itong Simply Wall Street, so yung magpa-pop up dyan guys na QR code ay pwede mo siyang gamitin para madirekta ka dito sa website na ito. Now kung gusto mo malaman kung paano ako nagre-research ng isang kumpanya, ipapanood ko dito sa video na to kung paano ako nag-review and kung paano ko binili ang 7-Eleven over the past 6 months ago. And today, ang aking total return sa 7-Eleven ay nasa 82.78% na. 7-Eleven is more than just a convenience store. It is a cornerstone of accessibility in the Philippines. Kung maglalakad tayo along the street, most probably may encounter mo ang iconic na green and orange signage. And sa pamamagitan nito, mapapatanong ka kung gaano ba kalaki ang market share ng 7-Eleven dito sa Pilipinas. At ayon sa pinaka-latest na data, ang leading convenience stores dito sa ating bansa by number of stores ay ang 7-Eleven na mayroong total store na nasa 3,323. Susundan nito ng Alphamart na mayroong 1,400 at pangatlo naman ang Uncle John's na nasa 443 stores. Kaya naman ang 7-Eleven ay naka-strategically position dahil sa kanilang iconic strategy, which is 24/7 silang bukas, 7 days a week. And another strategy na ginagawa ng 7-Eleven, most of the time, ang mga bagong bukas na 7-Eleven ay nilalagay ito malapit sa mga BPO company. Because kapag nagbe-break ang mga employee ng mga BPO company, ito yung go-to destination for quick snack, cold drinks,
and even essential items. The strategic placement of these stores contribute not only to convenience but also to the financial success of this company. Alam mo ba, nung una silang pumasok dito sa Pilipinas, noong 1984 hanggang 2010, ay meron lamang silang 500 store na nabukas dito sa ating bansa. Dahil ito sa geographical condition ng ating bansa. Now para sa akin ang dahilan nito, in order to become successful para sa kanilang logistics, kailangan nila magtayo ng maraming warehouse. Why? Because tayo ay archipelago. Hindi katulad sa ibang bansa like Thailand and many country, kailangan lang nila na konting warehouse pero maraming store ang makikinabang. Hindi katulad sa atin, tayo ay inter-island. So kailangan sa bawat warehouse mayroong mga specific na mga store na payang supplyan nito. And kung titignan natin, sa pamamagitan ng ganitong strategy ay magiging effective ang pagpapatakbo ng company. Kaya naman from 2010 to 2013 nang na-master na nila yung ganitong strategy, na-achieve na nila yung pang 1,000 stores nila. And noong 2017, na-achieve na naman nila yung pang 2,000. And noong 2021, na-achieve na nila yung pang 3,000 store ng kumpanya. And alam mo ba na target ng kumpanya na mag-open every year ng 400 stores sa Pilipinas? At ang medium goal ng 7-Eleven ay magtayo ng 5,000 stores sa taong 2026. And for me, very beneficial yung ginagawang strategy ngayon ng 7-Eleven na maglagay ng mga ATM and also mga bills payments sa kanilang operation. Kasi hindi lamang mga goods yung mga binibenta nila, and also meron din silang mga services na ino-offer ngayon sa loob ng store ng 7-Eleven. And as of today, meron na silang 2,766 na ATM na nakadeploy at merong 76% coverage ng 7-Eleven. Ang mga pinagkukunan ng revenue ng Philippine 7 Corporation ay nagagaling sa merchandise, franchise, service, other, interest, and rental. But as of 2022, majority na kanyang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa merchandise segment. Nasa 89.3% nanggagaling dito. Ang Philippine 7 Corporation ay lumago ang kanilang revenue ng 41.54% at ang kanilang net income ay lumago ng 546.19% over the past year also. So sa highlights na to, pinapakita yung turnaround ng business over the past 2 years. Kasi noong 2020 talagang labis na naapektuhan ng kumpanyang ito, na noong 2020 tumaas sa kanilang debt to equity. And pagsapit ng 2021, tumaas ito ng 61.4%. Ang kagandahan naman dito sa kumpanya ay itinigil nila yung pagbibigay ng dividend para hindi masyadong maapektuhan yung kanilang financials. Ang last na bigay nila ng dividend ay noong 2020 pa. So ito isang magandang effective strategy ng management in order na hindi maapektuhan yung balance sheet ng kumpanya. Kaya naman nakita natin sa kanilang pinaka-latest quarter report, ang kanilang debt to equity na lamang ay nasa 1.8%. Mayroong utang na lamang na nasa 201 million pesos, mayroong cash available na nasa 9.3 billion pesos, equity na nasa 11.4 billion, and total liabilities nila ay nasa 24.8 billion. Ang kanilang total assets ay nasa 36.25 billion pesos. In terms of financial position ay nasa very healthy situation ang kumpanya. Ang market cap ng Philippine 7 Corporation ay nasa 57.4 billion pesos. Revenue na nasa 75.6 billion at net income na nasa 3 billion pesos. Sa kanilang third quarter, sa kanilang pinaka-latest financial report, ang kanilang earnings per share ay nasa 95 centavo. And ang kanilang revenue ay tumaasang 22% at ang kanilang net income ay tumaasang 69%. And also, ang kanilang profit margin ay tumaas ng 3.7%. In comparison sa third quarter of 2022 ay nasa 2.6% lamang ito. Yung pag-increase ng kanilang margin because of higher revenues. Now guys, kung mapapansin natin dito, sobrang liit lang ng kanilang profit margin, nasa 3.28%. Ito ay sa kadahilanan na yung mga customer ng 7-Eleven ay hindi naman bulk yung mga binibili ng mga customer dito. And also, mataas din kasi yung distribution cost ng kumpanya kaya mababa ang profit margin ng kumpanyang ito. Isa sa mga major advantage ngayon ng Philippine 7 Corporation ay ang kanilang free cash flow. Nasa 6 billion pesos. Mas mataas ito compare sa kanyang average na nasa 1.8 billion pesos. And also mas mataas ito ng 2 beses ngayon compare sa kanilang net income. Pinapakita very well quality
ang performance ng kumpanyang ito ngayon. Kung mag-i-invest ako ngayon sa company in terms of their current performance, so tentatively, this is a very, very good investment opportunity. Kasi ang gusto kong makita kapag ganito sa payback time ay nasa maximum of 8 years yung aking makukuhang payback time sa kumpanya. It is a growth category ng 7-Eleven. Ang kanilang revenue ay nag-increase ng 41%, ang kanilang gross profit ay nag-increase ng 49.5%, operating income ay nag-increase ng 684%, at ang kanilang net income ay nag-increase ng 546%, at ang operating cash flow ay nag-increase ng 71.7%. Another highlight sa Philippine Seven Corporation, yung kanilang return on invested capital, nasa 23.72% na ito. At ang kanilang return on capital employed ay nasa 20.18%, return on equity ay nasa 22.49%, return on assets ay nasa 6.39%. Pinapakita dito sa atin na very, very excellent yung pinapakitang performance ng kumpanya and ng management in order to grow. Ang aking nakuhang target price dito sa 7-Eleven ay nasa 117 pesos per share at mayroong buy below price na nasa 82.36 pesos per share. So dito clearly ang company ito ay very, very undervalued in terms of my valuation. Now, ang pangatlong strategy na nakatulong sa akin sa paglago ng aking investment ay sa pamamagitan ng peso cost averaging. Guys, dito sa peso cost averaging ay medyo iba yung aking strategy na ginagawa. Ang best example natin dito ay ang aking converge na investment. So tignan natin dito sa ating history CNVRG. 10 times akong bumili sa converge. So ibig sabihin 10 times ako nag-average down dito sa converge. So kung papanoorin natin itong second average ko sa Converge, and may mga ibang transaction din tayo dito sa Converge na nilagay natin sa ating community ng time na hindi tayo makagawa ng video like here. So to give you an example kung paano ko ginagawa yung strategy na to, panoorin natin tong video na ginawa ko dito sa Converge. So kung viewers kayo ng ating channel, ang first buy ko dito sa kumpanya ay noong February. Kasi ito yung aking buy transaction sa kumpanya noong February 7, 2022. Itong kumpanya ay nabili ko sa halagang 28.55 pesos per share ang aking first buy dito sa kumpanya. Ngayon dito ipinapakita ko sa inyo ang aking strategy na ginagawa sa mga kumpanya na mga binibili ko. So una, ang ating first buy ay noong February 7, 2022. And now bumaba na yung share price ng kumpanya sa aking second buyback level. At nabili ko itong kumpanya sa 21.85 pesos per share. Now, kapag ang kumpanya ay bumaba pa rin ng bumaba at umabot sa level na 17.30 pesos per share to 16.70 pesos per share, I will buy this company and a third buyback dito sa kumpanya. Kung matagal na kayong viewers ng ating channel, alam nyo na yung strategy na ginagawa ko dito para ma-maximize natin yung pagbagsak ng share price ng isang kumpanya. And kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, ang ginagawa ko dito, unang-una, so for example, meron akong capital na 500,000 sa aking investment. For example, sa isang kumpanya, meron akong budget na 100,000. So itong 100,000 na ito, sa isang kumpanya, hindi ko ito ibibigay ng isang bagsakan. So hatiin ko yung 100,000 sa apat para ma-maximize ko yung fluctuation ng ating merkado. So yun yung ginagawa kong strategy para ma-maximize ko yung potential profit ko sa mga kumpanya na pinag-i-investan natin. So guys, ang case dito sa Converge ay halos 10 times akong nag-average down para mahabol lamang yung presyo. Kaya mapapansin nyo sa aking portfolio, I have available cash talaga lagi para take advantage ko yung pagbagsak ng share price ng bawat kumpanya dito sa ating bansa. Minsan ang aking cash available ay umabot ng 40% based sa history. So panoorin nyo lahat ng video natin kung paano ako nag-average down, paano ko ginagawa yung strategy na ganito. Also, bago mo gawin yung ganitong strategy, dapat pag-aralan mo muna yung kumpanya na gusto mong pag-investan. Alamin mo muna kung maganda ba ang financials ng kumpanyang inyan, lalo na't ngayon na sobrang volatile ng ating merkado sa mga which is, ang gusto ko lamang sabihin dito guys, no, as long as hindi nagbabago yung thesis na ginawa mo kung bakit ka nag-invest sa ating merkado, okay lang yon, mag-buy ka lang namang buy. As long as naniniwala ka na mayroong future growth ang kumpanya, then you have to take advantage sa pagbagsak ng ating merkado. And today, ang aking investment sa Converge ay nasa halos 14% na ang total returns na mayroon ako today. At ang aking average price na dito ay nasa 9.64 pesos per share.
Ang pang-apat na case strategy na nakatulong sa akin para lumago ang aking investment ay sa pamamagitan ng long-term perspective. One of the most important aspect of long-term investing is maintaining a long-term perspective. Ang stock market can be volatile in the short term, but historically, it's shown an upward trend over the long period of time. Now, to give you a clear example, kung tayo tumitingin ng 1-month chart ng PSEI, talaga ang pangit ng tignan, no? Bagsak ang ating PSEI. Over the past 3 months, ang ating PSEI ay bagsak. Over the past 6 months, ang ating PSEI ay negative pa rin. And over the past 1 year, ang PSEI ay ganun pa din, negative, ang pangit ang performance, walang nangyayari. Over the past 5 years, ang PSEI ganun din, bagsak pa rin. Pero guys, kung titignan natin over the long period of time, from 1987 to until today, nasa 6,300 level ito. Noong 1987, nasa halos 447 pesos per share lamang ito. So, anong gusto kong namin ibig sabihin dito guys? Kung ikaw mag-invest dito sa ating merkado at hindi ka mapagpasensyang tao at ayaw mo ng sobrang tagal, and then ang pag-i-invest ay hindi para sa'yo. Ay naalala ko nga yung sinabi ni Warren Buffett ng time na ini-interview siya ni Jeff Bezos kung ano yung strategy na ginagawa lamang niya. Bumibili siya ng isang kumpanya and hinhold niya ito and inaantay niya lamang na umakyat doon sa kanyang really intrinsic value. Now, ang sinabi ni Jeff Bezos, napakasimple lamang pala ng yung strategy. Why many investor copy you? Alam mo pinakasagot ni Warren Buffett? Because nowadays many investors, they don't want to get rich slowly. So napaka-importante na lagi mong tatandaan, ang pag-i-invest ito sa ating merkado ay para itong pagtatanim ng palay. Alam mo kung anong pinakamahirap, hindi yung sowing at hindi rin yung reaping, but the season of waiting. And you have to stay focused on your long-term goals and avoid making impulsive decision based on short-term market fluctuation. Remember, time in the market is more important than timing the market. Now, to give an example dito sa net worth ni Warren Buffett, imagine in this the patience of Warren Buffett. From 1944 to 1982, makikita mo dito sa graph na ito, wala kang masyadong makitang resulta guys. Pero guys, nung 1985 to 2019, kung titignan mo kung gaano kalaki yung in-improve ng kanyang net worth. This is the beauty of compounding. This is the beauty of investing over the long period of time. Kaya napaka-importante kung ikaw ay mag-i-invest, huwag mong isipin yung nangyayari sa'yo today. Isipin mo yung future generation ng iyong pamilya. Na upang 5 at last strategy na nakatulong sa akin para mapaunlad ang aking investment ay sa pamamagitan ng rebalancing ng aking portfolio. Lagi mo tatandaan sa pag-invest sa ating merkado, some of our investment can grow faster than others. You have to rebalance to ensure and to maintain your desired level of risk and also return. So, to give you a real example, a clear explanation dito, dito na lang sa ating my portfolio history. So, marami na tayong pwedeng example dito pero doon na lang tayo sa pinaka-latest na ginawa nating information na rebalancing din. So, over the past 7 months ago, yung aking investment dito sa APX ay binenta ko na at kumita ako dito ng 90%. So kung titignan natin dito na ibenta ko ang APX noong November 23, 2023 sa presyong 2.75 pesos per share. And ang aking total gains dito ay nasa 89.50 pesos per share or 90%. And guys, kung titignan mo, yung proceeds na nakuha ko dito sa pagbenta sa APX and yung investment ko galing sa APX ay binili ko naman ng Price Corporation, GT Cap, Philrit, and 7-Eleven. Now here's the thing guys, yung opportunity cost sa pagbitaw ko sa APX ay umangat pa ang kanyang share price ng 42.76%. Simula nang naibenta ko ito. Pero ang tanong ngayon guys ay worth it ba yung ginawa kong strategy? Kayo na lamang umusga. Na kung titignan natin dito sa 4 na banggit natin, ang PPC today, ang aking investment ay umangat na ng halos 40%. Ang JT Capital ay umangat na ng halos 3%. Ang Philrit ay umangat na ng halos 12%. At ang 7-Eleven today ay nasa halos 83% na. Ngayon kung tatanungin kita, based sa nakita mong opportunity cost and today, sa tingin mo worth it ba yung ginawa kong strategy? So kayo na lamang humusga. So this is the information na gusto ko lamang ibahagi sa inyo, yung rebalancing. And kapag meron kang nahanap na better investment opportunity, you have to grab that opportunity. So marami pa akong ganitong strategy na ginagawa. No? Dati din yung investment ko sa GSMI, ganun din yung ginawa kong strategy. Yung unang bili ko dito
ay binitawan ko ang GSMI. Kumita lamang ako dito ng 100%. And yung proceeds doon ay pinambili ko din ng mga company. And hanapin nyo na lang kung anong video yon. And today, sa pagbalik ko sa GSMI, ang aking portfolio ay nasa 116% na naman ang aking kinita dito. So this is the beauty of rebalancing. So that's it for today's video on long-term investing strategy. I hope you found this video helpful. And kapag nagkaroon ka ng helpful insights sa iyong investing journey, please subscribe and also hit the notification bell para maging updated ka sa mga bagong videos na ilalabas natin katulad nito. And also, please give a thumbs up and share it to your friends para marami pa tayong potential investor na maabot itong ating channel. Once again, this is Pesi Warrior na lagi nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.